dito. Sarap. Kuha ni rice. Ano po kayo dito sa Crossing? Ilibay po rito sa Lance and Religion. Dito lang sa crossing yan. Ito po kuya yung bibigyan natin. The best. Okay na po. konting baso.
tayong grill na pusit. 130 lang po. Ladies man. Ladies man. Lalabs barbecue kami, sir. Dito sa crossing. Ayan, sir. Okay na kaya. Tambang, gusto niya bangos? Hindi na kaya mo ganda. Magkano nga yung kanin, sir? Ay, 260 ang pong 200. 460. Ay, palika ako na. Ay, sige, madam. Garlic, madam, may spice. Gamay 10 pesos.
Thank you po. Pili na. Akalikman din ng drinks na din. Sorry. Pero daily ako sa iyo. Available lahat except dito. Order na po kayo, di ba? Army po. Same lang mo. Thank you po. Yun yung tatlo? Tira. Kaya, wala mo sa dapat. Ano yan? Wala mo ng production. Ano yung sunod? Tira, dalawang video. Tapos yung kasunod dito yung sa regular. Sige ako. Data graph. Available po natin. Si Ana Marie. Ano ba yung uniform? Nandun sa'yo, di ba? Hindi yung uniform. Nandun din. Hindi yung isa. Nandun din. Saan mo? Bakit may pagbibigyan ka? Hindi. Wala bibigyan. Nandun sa mga pantalon mo. Pinagsama mo. Sino po yung Ana Marie? Basta. Tapos nga mamaya, magagalit yun. $320. Benta mo yung ano mo, PE. Nick. Kahit 300 mo lang. Hira. Hira po. Wait lang. Wala ka lang.
rito sa Lance and Religion. Dito lang sa crossing yan. Opo. May 400 po tayo. 400 po. 500 po timbang yan, madam. Bibiyang na Paris kaya 400. Kasi muli pa Manila ito, wala ito masaya. Dating pong 100, dating 200, dating 400, dating 800. Oh, magkano po? Mga 10 pieces na. Your free taste, free taste. Free taste po na sila, madam. Pati si Sir ang nagbablog. Oh, yan. Oh, free taste po si Sir. Ito. Sarap. 400 niya ang upin, madam. Paris. Adwa! Si madam, si Sir pa yun, oh. Bigyan mo. Birthday ko rin kasi ngayon. Oo, na. Yan, oh, sarap na. Yan. Ayaw niya pa. Hindi, kumuha pa ng isa. Kain lang yan. Kakasap lang po na yan. 150 nito. Hindi po eh, 1/4 lang po. So nito 150 yan. Naka-inventory po kasi kami. Dati po hindi po naka-inventory. 200 na ba? Ah, ganito yung ginagawa. 400 po yan kalahati. Sige po. Balat. Tatagam niya yung balat. Nakadya sa balat. Sakto. 10. Ayan po ba?
tilapia natin, Batangas pa yan. Boss, sisig, ito kawali, chicken kasal, yan, honey rice. Thank you, sir, ha? Sorry? Okay. Dali lang. Tayo yung exposure ko. Madiscover ako. Ito mo kuya yung bibingka natin. The best bibingka. Yan sir, the best na bibingka dito sa Pampanga. Ano, Claro. Claro ba to? Crossing pala. Crossing. All year round. Available. Yan ang number 1 bibingka. Galapong, original. Yes. Manang, yung sangkap niya galing pa sa lolo ni Marico ha. Saan po? Nakatago pa sa baul ang sangkap nito. Special bibingka. At ang aming special sangkap na galapong. Pure. Purong-puro. Hanap niya ay wala. Yan yung tissue mo ma? Tissue mo ba yan? Naglakad yung tissue mo, hindi na nakabalik. Ay salamat din sa tayo. Hirap siya ng tissue. Kasi madalas ikaw ang sumuko. Sorry, dati na ako may tissue ko sa Kamo, yung tissue, kinuha yun. Yung hiniram nila sa akin. Yeah. Ngayon, kung mo dapat yun. Kunin mo, ikaw nanay. Sa akin walang takot yung mga yan.
itong kamay mo.